Hi guys, good afternoon. So my vlog this afternoon is all about um, makeup, no? So hindi talaga ako nagme-makeup guys kasi hindi ko alam kung paano gawin. Tapos may mga makeup ako dito, may mga gamit ako dito na pampaano sa mukha. Pero hindi ko to ginagamit kasi hindi ako marunong gumamit dito at saka um, tamad ako guys na mag-makeup. So, this time, subukan kong mag-makeup, no? So, uh, based sa research ko, ang una daw gawin ay ang um, moisturizer. Nag-moisturizer na ako guys. Tapos ako mag-moisturizer. Okay. Ah, okay, ang una daw is moisturizer. Tapos na akong mag-moisturizer, guys. Tapos primer. So ito yung primer na bigay ng ng kapatid ko galing Amerika. Mary Kay ito. Mary Kay na products. Okay, primer. So maglagay tayo ng primer. Try ko lang ha. Primer. Try natin ang primer. Mary Kay primer. Okay. Okay, tapos na ang primer. So, next to primer ay ang foundation. Okay, foundation. So, ito yung foundation. Okay. Mary Kay products pa rin ang foundation ko, guys. Bigay din ng mga kapatid ko nga nasa Amerika. So, try natin to. Foundation. So, kamay lang ang ginagamit. Hindi ako sanay sa brush. Okay, foundation. Ayan na. Okay. So, next to foundation is yung tinatawag na concealer. So, may concealer din ito, bigay ng kapatid ko, Mary Kay. At ito naman ay concealer sa Maybelline. Okay, so lagyan natin ang concealer. Parang wala na lumalabas sa concealer. Ayan. Sa concealer.
Hindi talaga ako marunong mag-makeup, guys. Promise. Okay, ayan. May concealer na. Nalagyan ng concealer. Comment lang kayo, guys, sa baba pag hindi tama yung ginagawa ko. Okay. Ayan. Okay, next to concealer, magpa-powder ako. Powder. Okay, may brush ako dito. Sa powder. Okay, Mary Kay pa rin. At saka Mary Kay din yung ano ko powder. Okay. Ano yung mata ko, guys? Oh, wala akong tulog kagabi. Okay. Ayan na, naka-powder na ako. Next to powder ay magkilay tayo, guys. Kilay. Gamit ako ng brush sa kilay. Pangit na yung kilay ko, guys, kasi ang dami ng ano, oh, katag na kaayo. Okay. Okay, yan. Nakakilay na ako. Tapos, sa kabila na naman. Mabilis ako magkilay, guys, kasi, ano, hindi ako maarte. Tsaka, hindi rin ako marunong, kaya ganun. So, yan, kilay. Where are you going? Why quiet? I'm doing my vlog. Makeup. Makeup challenge? Ano wa ko nang gi-appeal? Nak, maligo ka muna, nak. Magkaon. Sige na ba? I was just here to get my iPad. Ay, mapagalitan. Papa, Ay, sus, mapagalitan kay Papa. Ka-TV niya. Ingon ni Papa. Ingon ni Papa. Saan ang iPad ka? Okay, yan. Naano na tayo sa ano? Kilay. Hindi ako sure kung tama itong pagkalagay sa kilay. Okay. Tapos na. Kilay na. Tapos sa kilay eyeshadow. Ang dami ko ditong eyeshadow. Dito pa. Kaya lang hindi ko ginamit talaga, no? So mag-ano na lang ako kamay. Eyeshadow. Ayan, naka-eyeshadow. Lagyan natin ng konting ito.
Maganda to guys kasi mga Mary Kay products to gamit ko. Kaya lang, hindi ako marunong magamit. Yun ang problema ko. Okay, done with the eyeshadow. Punta naman tayo sa tinatawag na mascara. Dami kong mascara dito guys. Bigay din ng ano ko. Bigay ng kapatid ko. Ano din siya. Lush. Mary Kay din ito. No? Mary Kay product. Mary Kay. Mary Kay. Ito ay Mary Kay rin. Ito ay Mary Kay. Marami, tatlo ang ano ko mascara. Hindi ko alam kung ano, kung alin dito yung unang gagamitin ko. Tingnan natin ito. Hindi ko alam kung ano, kung paano siya gamitin. Okay, mascara. Maganda pala siya guys. Ayan. So sa kabila naman, ayan. Ayan. Dalawa ang gamitin ko. Ang isa ito. Ayan. Kakapal pala siya guys. The more siya, nakakapal yung pilik mata mo. Ha? Gwapo, ngayon? Ayan. Oo. The more siya nakakapal yung pilik mata mo. Para okay. Ayan. Meron na. Next to mascara, maglagay tayo ng blush on. Lagay tayo ng blush on. Marami akong blush on dito. Kaya lang sinira ng ano ko. Okay, maraming blush. Yan oh. Ano bang gamit ng blush on? Ayan, to. Try ko to na brush. Shit. Ang hirap kaya mag-makeup guys. Hindi ko alam talaga. Ayan. Okay, I done my I done with my blush on. Ayan.
Mag-highlight tayo dito. Highlighter. Okay, done. Tsaka lipstick. Bago to guys. Bigay ng kapatid ko na sa Amerika. Iba ang kulay. Ayan. Mag-blend ako guys ng ibang kulay. Dalawa to eh. Ay. Iba ang kulay niya. Something ano siya, parang red. Okay. Okay yan guys. Comment lang kayo sa baba. I'm sure hindi ito wala namang masama sa first timer, 'di ba? First time ko tong mag-makeup talaga. From moisturizer down to lipstick. Nakita ko ang kapatid ko. After siya mag-makeup, ito. I'm sure mahal ito. Mary Kay products pa rin, no? Mary Kay. Ano siya, ang tawag niya is makeup finishing spray. So, spray yan, nakaspray na yung face ko sa ano. Okay, sa ano pala, sa hindi pa nakapag-subscribe sa channel namin, The Hyper, please do like, share, and subscribe. Okay? And then, huwag niyo kalimutan, press yung bell button para ma-notify kayo sa next namin na video. Okay? Bye guys!